The ocean deep, its own appointed limits keep. oh hear us when we cry to Thee for those in peril on the sea. O oh, Christ, whose voice the waters heard and touched, there. On the foaming deep, and calm amid the storm, did sleep. Oh hear us when we cry to Thee, for those in peril on the sea. O Trinity of love and power. The chill in dangers are from rock and tempest far and foe protect them where so where they go thus evermore shall rise to thee, glad hymns of praise from land and sea. Though dark and dreary be life's way and burdens hard to bear There's one whose love will never fail, my heart shall ne'er despair My hope is stayed in him today, and he will safely lead to that sweet home beyond the sea. Christ's love is all I need. Christ, oh, His love, is precious love, precious love I all I need, each need each day. I know, yes, I know, precious love love is all, I need. Oh, He'll lead me, yes, He'll safely on, my way. Oh, I know, His precious love is all I need. Though trials pressed on every side and many stairs there be I look in simple faith to him who calmed the stormy sea He is the shepherd kind and true His sheep he'll ever feed This cheers me on and makes me strong Christ's love is all I need all oh, his love Precious love, all I need, all I need each day. Need each day. I know, yes, I know. Precious love, Christ's precious, oh, yes, oh, Christ, precious, precious love is all I need. he'll lead me safely on my way. I know. I know. Precious love is all I need, I need. I need and when I hear the boatman's call, come cross the chilly tide. I shall not fear to launch my bark, for Christ is at my side. He bore the sting of death for me, has met my every need, and so I sing the sweet refrain. Christ's love is all I need. Oh, His love. Precious love, all I need, all I need each day. Yes, I know. Precious love, precious love, all I need. Oh, he'll lead me, yes, safely on my way. I know. I know. Precious, precious love is all I need. need. I need. palang hapon po sa ating lahat. Hello po mga minamahal na kapatid. Binabati ko po ang ating mga kasama ngayon sa live, sa FB live natin. Ngayong hapong ito, si Sister Joanna, si Kapatid na Narvin, si Pastor Junior, nakasama si uh, Sister Rose, kaya hindi si Kapatid na Larry, si Sister Michelle, si Kapatid na Kling, si Kapatid na Arlene nakasama niya ngayon ay sila brother Edwin, kapatid na Genesis, sister Erica, at si sister Tintin. At mapagpalang hapon din kay uh, sister Paz, ganyan din kay Pastor Daniel, kung siya po ay nanonood. Mapagpalang afternoon din kay Pastor Eugene, kay uh, sister Kathleen, nakasama niya si sister Rosil, at kay uh, Pastor Chito, mapagpalang hapon po, at kay kapatid na Arnel. yan. Isang magandang uh, hapon po sa ating lahat. Kinagagala ko po na tayo muli ay nagsama-sama para tayo ay uh, makapag-aral ng salita ng ating Panginoon sa pagpapatuloy natin, sa pag-aaral natin sa aklat ng home. so no? din kay uh, kapatid na Emily Manlangit, isang mapagpalang hapon nakasama niya si Brother Edgar. So hiniling ko po na ang bawat isa ay uh, yumuko at manalangin para sa ating pambungad na panalangin. Dakilang Panginoon na nasa langit, amang banal na makapangyarihan, Diyos naming buhay, lumalang ng langit at lupa, may ari ng aming mangheram na buhay, salamat Panginoon sa pagkakataong ito na iyong pinagalub sa amin na kami ay iyong sinamahan. Ikaw o Panginoon ang siyang mangunguna sa aming mga pag aaralan Panginoon. Dalangin namin sa pagpapatuloy ng aming gawain, sa pag-aaral ng iyong dakilang salita. Manalalaman mo, Panginoon, na ikaw ang siyang aming pinupuri. Ikaw ang aming nag-iisang Diyos na itinataas ang iyong dakilang pangalan sa bawat gawain ng iglesia mo, hindi lamang sa dako rito sa Kabite, sa iba't ibang dako, Panginoon, nakasama ang mga kapatiran. Pagpalain mo kami, Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan at kaalaman na magagamit namin na intindihin, unawain ang iyong mga salita. Tumako ka sa aming mga puso, sa aming kaisipan. Dalangin namin na pakalinisin mo, Panginoon, ang kaibuturan ng aming damdamin na siyang daluyan ng mga ganitong pagpapala mo, Panginoon. At alam namin, Ama, na ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Wala kaming sariling kakayahan na magagawa namin ang mga bagay nito, kundi sa tulong mo, Panginoon. Ikaw ang aming inaasahan, ikaw ang siyang aming sandalan. Kaya, Panginoon, sa hapong ito, ikaw ang siyang manguna sa pag-aaral. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong paggabay sa amin, sa bawat kapatiran. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang siyang nagpo-provide, nagbibigay ng aming mga pangangailangan. Igit dito sa mga material na bagay, sa mga moral at uh, mga pagpapalang aming natatamasa. Igit pa rito, Panginoon, ang biyaya ng Pagpapalakas ng aming mga pananampalataya. Yung tulutan na ang aming mga pananampalataya ay lumakas. Kami ay patuloy na kumapit sa iyo ng may buong tibay, ng buong pag-iisip namin at pagmamahal namin, Panginoon, sa iyo. Na nalalaman mo, Panginoon, na mga gawa ito ay karapat-dapat sa iyong harapan Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasalang amin nagagawa sa iyo. Maging manulihi mo yan. At uh, dumako ka sa mga kapatirang hindi namin makakapiling sa pagkakataon ng live na at makakapanood ng replay na ito, Panginoon. iyos silang haplusin, iyos silang ingatan, tulungan sa bawat mga pagsubok na dumadaan sa amin buhay. Ikaw ang aming dinadakila, Panginoon sa iyo lahat, Ama, ang kapurihan. At ang lahat ito ay dinadalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong bugtong na anak at aming tagapagliktas na Seso Kristo at ang banal na Espiritu Santo. Amen. Okay, so mga minamahal na kapatid, isang mapagpalang hapon po ulit sa atin. Binabati natin si kapatid na Arthur, si Lolo Arthur at si kapatid na Hilary na kasama rin natin ngayon sa live. Okay, so tayo ay magpasimula na sa ating mga mapag-aaralan at konting review lamang na nabuksan natin ang mga unang tatlong chapters ng aklat ng Hope at nakilala natin si Hope, no? Siya ay tunay na tao, hindi siya fiction, no? Ang mga pangyayari ay naganap sa langit at naganap din sa lupa at nangyari na sinubok ng uh, satanas ang hope sa pananampalataya no ang uh, pinaka main na masasabi natin topic ko natin dito is about faith no yung pananampalataya ni hope yan mapagpalang hapon din kay Sister Beth nakasama natin ngayon sa live so totoo mga minamahal na kapatid na napaka sarap ma malambahan masarap maglingkod sa ating Panginoon kung ikaw ay walang problema, walang nararamdaman, walang mga bahid ng mga bagay na siyang uh, magpipigil, uh, karoon ng mga doubt sa pananambahan, di ba? Sa paglilingkod sa ating Panginoon, wala kang pagkakasakit, maayos ang iyong pinansyal no? maayos ang iyong pag-iisip, pangatawan, may mga bagay ka sa buhay na uh, pinangangalagaan, nakakaramdam ka ng kasiyahan. Tuna yun, mga minamahal na kapatid. But itong topic natin kay ay is different. No? At dito masusubok kung ang isang kristyano, ang anak ng Diyos, hanggang saan siya maninindigan, mananampalataya sa Panginoon. Pag dumating na ang pinaka-mabibigat na pagsubok sa kanyang buhay. Katulad na banggit ko, tunay na napakasarap uh, maglingkod sa Panginoon ng walang problema. Ba't tinanong ba natin sa ating mga sarili kung ganun din ba tayo kaligaya, ganun din ba tayo kasaya na maglingkod kung tayo ay nasa ilalim ng mga mabibigat na problema, dumadanas ng kabiguan, kabagabagan, di ba? So, yan ang isa sa mga question na masasagot dito sa ating pinag-aaralan sa Hope. At itong mga question na ito tungkol sa mga mabubuting tao na nakakaranas ng uh, kasamaan, no huh? yan din ay uh, masasagot dito sa ating mga pag-aaralan. Kaya, tayo ay magpapatuloy sa chapter 4, 5, 6, and 7 actually. After, uh, apat na chapter itong ating pag-aaralan. Kaya samahan niyo ako mga minamahal na kapatid. At I hope na gayon din may mga hawak kayong uh, panulat. No? At higit sa lahat, Bible para sa ating mapag-aaralan. So tayo ay mag-umpisa na sa chapter 1 ng Hob. Ah, uh, sorry, chapter 4 verse 1 ng Hob. At ito ang nakasulat. Nang magkagayoy sumagot si Elipas na Temanita at nagsabi Sabi sa verse 2 Kung tikman ng isa na makipag-usap sa iyo ikababalisa mo ba? Ngunit sinong makapipigil ng pagsasalita? Okay, natapos natin nung nakaraan ang uh, chapter 2 and 3 na kung saan si Job ay uh, dumaan sa matinding pagkakasakit, no? nawala na ang kanyang mga mahal sa buhay, mga anak niya, mga ari-arian niya at patuloy siya naglingkod. Ngunit may uh, second round ang uh, Satanas sa at ating Panginoon na kung saan uh, sinubok or uh, sinabi ni Satanas na kung tanggalin mo, bigyan mo siya ng uh, matinding pagkakasakit, hindi ka na niya kikilalanin pang Diyos. Kaya ang sinabi natin Panginoon, nasa kapangyarihan ni Satanas, wag lamang lang niyang kikitilin ang buhay ni Hope. Yeah, hapon kaya kapatid na Jerry. Okay, so nakita natin ngayon na si Hob ay nasa ilalim ng matinding pagkakasakit na kung saan isinumpa niya na ang kanyang pagkapanganak, no? kanyang kapanganakan. Sana hindi na lang niya nasilayan yung mundong ito o naranasan niyang mabuhay. No? Pero tandaan natin, hindi niya sinumpa ang Panginoon, kundi yung kapanganakan lang niya. No? siyempre uh, syempre yun yung pagdurusa yung part na yon no at makikita natin dito mga minamahal na kapatid no yung kanyang tatlong kaibigan na nagpunta sa kanya at nag-aruga ng isang linggo no uh, at after noon ibinuka ni Job ang kanyang bibig at ito na yung mga sinaysay niya yung nasa chapter 3 no talagang sinumpa niya yung kanyang kapangan na naiintindihan natin mga minamahal na kapatid yung kabigatan ni Job dito no physically yung kanyang pagkakasakit. At dito sa nabasa natin sa chapter 4, uh, verse 1 and 2, no? si Elipas. No? Tatlo yung kaibigan ni Hob dito. Si Elipas, si Bildad, at saka si uh, yung nasa letter C. No? ah uh, I, I forgot, is Sobab yata yun. Okay, but mapag-aaralan din natin yan, madadaanan natin. Now, si Elipas dito, no? siya ay uh, sumagot after na magsalita ni Bob ng uh, kanyang uh, kapanganakan, no? yung kanyang pinagsisisiya, no? sana hindi na lang siya ipinanganak. At makikita natin dito na si Elipas ay uh, sumagot na rito. No? Ang maganda rito sa aklat na ito, magkakaroon tayo ng pag-aaral regarding sa kanilang mga argumento at diskusyon. No? So sabi rito ni Elipas, kung tikman ang isa sa makipag-usap sa iyo, ikababalisa mo ba? Ngunit sino makapipigil ng pagsasalita? So, gusto lang mag-comment sa madaling salita. Sabi ni Elipas, maaari ba akong magsalita? May magandang, ano tayo, makikita tayo sa ugali ni Elipas dito na kung saan siya ay uh, mayroong uh, ugali na hinayaan niya muna magsalita si Hope, no? hinayaan muna niyang marinig ang side ni Hope bago magsalita si Elipasis sa mga kaibigan ni Hope. na uh, tandaan natin, napakaganda ng sinasabi sa Santiago pagdating sa pagsasalita, no? yung malumanay na pagsasalita. Basahin natin sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 19, at ito ang nasusulat. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid, ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig magmakupad sa pananalita magmakupad sa pagkagalit so actually tatlo yung uh, tignan natin dito ano? una magkaroon tayo ng uh, uh, magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig Yeah, magmakupad sa pananalita at magmakupad sa pagkagalit so isang part dito yung magmakupad sa pananalita so yan yung isa sa mga karak karakteristik o yung pag-uugali ni Elipas, no? Siya ay mahinahon. So, mapagpalang hapon kay Pastor Ray, kay Pastor Paul, at kasama rin niya si kapatid na Jerry ngayon. Okay, sa so tignan natin mga minamahal na kapatid na si Elipas dito ay nagbigay ng way at hinayaan niya si Hob magsalita. Pero ngayon, yung mga susunod na uh, mga sasabihin ni Elipas dito ay regarding sa mga comment niya kanyang paniniwala at uh, kanyang mga nalalaman. So kung na natin yung ating screen. So yung babasahin natin na verses uh, 3 hanggang 21 ang pinapalabas ni Elipas dito na nagkasala si Job. Ang ibig sabihin, hindi mangyayari sa iyo lahat ng yan kung wala kang ginawang uh, masama, no? Kasi yan ay isa sa mga uh, paniniwala ni Elipas, no? tong natin mga minamahal na kapatid kung yan nga ba ay uh, totoo so balik tayo sa ating pinag-aaralan sa hope chapter 4 tayo ay magsisimula na sa verse 3 sabi rito narito ikaw ay nagturo sa marami at iyong pinalakas ang mahinang mga kamay ang iyong mga salita ay nagsi alala nagsi alalay sa nangabubuwal at iyong pinalakas ang mahinang mga tuhod. Ngunit, ngayoy dinaratnan ka ng kasamaan at ikaw ay nangalupaypay, ginagalaw ka at ikaw ay nabagaba. So, makikita natin mga minamahal na kapatid. Si Hob dito, no? sa verse uh, 3 pa lang, na siya ay nagturo ng marami, siya ay uh, umalalay, siya ay tumulong sa kapwa. No? makikita natin na kilala ni Elipas na si Job ay isang matulungin na tao, no? Na sinabi, ginawa mo ang kabutihan sa iba, ginawa mo ang ganito sa kapwa mo, ginawa mo ang mga kagandahan, no? Pinalakas mo or ikaw ay nag ikaw ay uh, encouragement sa iba, no? Pero nung time na ikaw na yung naghihirap, no? Nasaan ba sila or yung kabutihan ba yon ay dumarating sa iyo? Yan. Yeah. So parang Ah, uh, is a, bit, a question ni Elipas, no? Na pina, pina uh, pinaparating niya kay Job na lahat ng mga nangyayaring ito ay uh, parang malabas na pag gumawa ka ng mabuti, dapat ay eh, mabuti din yung iyong matatanggap. Pero hindi yan ang nangyayari kay Job. So tuloy natin sa verse 6. Sabi rito, hindi ba ang iyong takot sa Diyos ay ang iyong tiwala? atang ang iyong pag-asa ay ang pagtatapat ng iyong mga lakad. Verse 7, iyong alalahanin isi isinasamo ko sa iyo kung sino ang namatay na walang malay o saan nangahiwalay ang mga matuwid. So, Elipas is claiming na yung bawat tao ay dumadaan sa bawat pagsubok ng buhay. No? Actually, it's so natural mga minamahal na kapatid. Ang paniniwala kasi rito ni Elipas, no? At ayon din naman sa Bible, no? Kung ano ang tinanim mo, yun ang iyong aanihin, di ba? Naghasik ka ng kabutihan, mag-aani ka ng kabutihan. Maghasik ka ng kasamaan, mag-aani ka ng kasamaan. Totoo, di ba, mga minamahal? That's the general law. And yun ay mabuti. Katulad ng binanggit ko sa inyo nung nakaraang linggo na ang uh, wisdom literature, no? Yung Proverbs, itong Job, Songs of Solomon, Ecclesiastes, yan ay generally mabuti, no? Ang ibig sabihin yan, uh, lahat ng binanggit yan ay tama. But, hindi niya apply sa bawat sitwasyon. Katulad nitong kay Hope, di ba? Kung iya apply natin yung salitang uh, lahat ng kung anong hinasik mo, yun ang aanihin mo. Eh alam naman natin si Hob from the start ng chapter na ito, no? itong unang chapter ng Hob na siya ay matuwid di ba, Ang pagkakakilala, he is a blameless, no? Siya ay matuwid sa paningin ng ating Panginoon. Even pagkakasala nga ng mga anak niya, ipinapanalangin pa niya. Eh. Pero makikita natin, lahat ng itinanim ni Hob dito, puro kabutihan. Pero ano ang inaani niya ngayon? Yan. So, sasabihin ng iba na mga antay sa Panginoon, So, hindi totoo ang sinasabi ng Panginoon na kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin kasi very, very contrast sa nangyayari ngayon kayo. Pero sinabi ko nga sa inyo, mga minamahal na kapatid, that's the general law. At ang Bible, lahat ng libro ng Bible, lahat ng chapters, lahat ng verses, ay parang isang drawer. Hindi mo yan pwedeng i-apply agad-agad sa sarili natin dahil merong reason may dahilan ng Panginoon sa bawat mga talata na yan. At yung bawat talata na yan ay applicable sa bawat pangangailangan natin. Kaya ang paniniwala ni Elipas, nakafocus lang siya doon na mabuti ang nangyayari sa iyo kasi mabuti kang tao. Kaya lumalabas dito na sinasabi ni Elipas, sigurado na may pagkukulang ka. Meron kang pagkakasala kasi lahat ng nangyayari sa iyo ay talaga namang kasamaan. Talagang awang-awa sila kay be eh, nawala lahat eh, no? Uh, kinondem pa siya ng kanyang asawa, ng mga, nawala ang kanyang ari-arian, mga anak, nagkasakit pa siya na talagang hindi siya makabangon yung kanyang pagkasakit. At itong argumento na to, uh, it leads sa, uh, kahit yung mga kaibigan ni Hob ay nagtatanong. At gusto nilang malaman, mga minamahal kapatid, kung ano ang reason. Totoo yan eh. Sa buhay natin, marami rin tayong tanong. At isa sa mga katanungan na yan, at ba't ba nangyayari sa buhay natin ng ganito? Ba't ba tayo yung nagkakasakit? Ang mabuti naman akong tao? Bakit nangyayari ito sa ganyan? At bakit ganito nawawalan ako ng mga mali sa buhay? What? Everything, anything, na lahat ng mga nare -reklamo natin ay halos itinatanong na natin sa ating buhay at itinatanong natin sa ating Panginoon. But come to think, itong pinag-aaralan natin, apakagandang argumento na itong mga magkakaibigan na to kay Hob. Kaya uh, ipinapakilala pa natin dito ay si Elipas, no? At si Elipas kasi siya yung mahinahon ng pagsasalita pero may laman ng kanya sinasabi. At ang sabi niya rito, hindi mangyayari yan sa iyo, Hob, kung ikaw ay nagkasala. At alam naman natin, di ba, na hindi nga nagkakasala si Hob. So, kung tayo ay nabubuhay sa time na ito, malamang binanggit na natin kay Hob na ah, merong ano, pag-uusap ang Diyos at si Satanas pag, uh, patungkol sa iyong pananampalataya. Sigurado hindi na siya magtatarang. But, walang idea. Parang buhay natin, wala rin tayong ka-idea-idea kung ano yung mga uh, nangyayari sa buhay natin, mga katanungan, mga kabigatan sa pag-iisip, no? Na bago kayo matulog, marami kayong iniisip, marami kayong katanungan. So, lahat yan ay masasagot sa ating pag-aaral. Let's continue po. At sabi rito sa verse 8, ayon sa aking pagkakita yaong nagsisipag-araro ng kasamaan at nanggaghasik ng kabagabagan ay gayon din ang inaani niya. So ito yung paniniwala ni ano ni Elipas. Sabi sa verse 9, sa hinga ng Diyos sila'y ay nangamamatay at sa bugso ng kanyang galit sila'y ay nangalilipol. Yan. So dito uh, yung kapangyarihan ng Panginoon, no? Si Elipas kinikilala niya yung kapangyarihan ng Diyos na kaya niyang i-cast out, no? Yung masasama. Dahil sabi ko nga sa inyo, uh, itong libro na to isa sa mga pinaka matandang libro, no? Sa Bible, itong story ni Job. at uh, malamang sa malamang alam nila ang nangyari sa panahon ni Noe. At ang Panginoon, ikinas out niya lahat ng masasama. Kaya ang paniniwala ni Elipas, no? Yung kapangyarihan ng Panginoon, eh, yan ay uh, isang nakamamatay na bugso na kanyang lilipulin yung mga masasama. At kaya ikinukonsider niya na si Job, possible may ginawa siyang masama. Sabi rito sa verse 10, Ang ungal ng leon at ang tinig ng mabangis na leon at ang mga ngipin ng mga batang leon ay nangabali. Yeah. So, lumalabas din dito na si Elipas ipinakita niya na ang leon, isa sa mga evil creatures, no? na kayang-kayang durugi ng Panginoon, yung uh, kasamaan. Let's continue, sabi sa verse 11. Ang matandang leon ay namamatay dahil sa kawalan ng huli at ang mga batang leon babae ay nagsisipangalat. Yeah. Verse 12. Ngayon nadalang lihim sa akin ang isang bagay at ang aking pakinig ay nakakaulinig ng bulong niyaon sa mga pag-iisip na mula sa mga pangitain sa gabi pagka ang mahimbing na tulog ay nauhulog sa mga tao. So makikita natin dito, no? malalalim na itong mga poetic na mga verse na ito. But ipinapakita dito ni, uh, ni Elipas na base sa kanyang experience. sabi so, sabihin na natin ganoon, ito mga mababasa natin, kahit na malalim siya, ang pagkakaunawa na ng pagkakaunawa na natin dito na si Elipas, no, sinasabi niya kay Job, ito yung base experience ko, no? Ito yung pagkakaalam ko na kanyang uh, pagkakatulog ng mahimbing, ay nakikita niya yung mga pangitain sa gabi. Yan. Sabi sa verse 14, takot ay dumating sa akin at panginginig na nag nagpapanginig ng lahat ng aking mga boto. Sabi sa verse 15, na magkagayoy dumaan ng isang espiritu sa aking muka, ang balahibo ng aking balat ay nanindig. Yan. So, bi, uh, kinukwento niya kay Job yung experience niya regarding sa mga nalalaman ni Elipas dito. No? na alam niya na talagang yung takot niya sa Panginoon na pag ikaw ay gumawa ng masama talagang na uh, ang ganti ng Panginoon ay kasamaan din sa iyo. So yun yung general na uh law and general rule na binabanggit dito ni Elipas. Verse 16. Sabi rito tumayong nakatigil ngunit hindi ko mawari ang anyo niya on. Isang anyo ang nasa harap ng aking mga mata. Tahimik at ako'y nakaninig ng tinig na nagsasabi. Magiging ganap pa ba ang taong may kamatayan kaysa sa Diyos? Linis pa ba kaya ang tao kaysa may lalang sa Kanya? Sabi rito sa English, Can a mortal be more righteous than God? Can a man be more pure dan his maker. So lumalabas na walang makakatulad sa Panginoon. Yan ang isa sa mga paniniwala ni Elipas. no? Pagdating sa kalolhatian, sa glory ng Panginoon, no? La parang sinasabi niya, wala tayong uh, tinatawag na level sa ating Panginoon dahil lahat ay nagkakasala, di ba? Yan naman ay nakasulat sa Roma chapter 3 verse 23 na ang sabi rito, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kulalhatian ng Diyos. So, bago pa na isulat itong uh, verse sa Romans na ito, uh, tama si Elipas, no? Yun yung kanyang binabanggit, no? Na uh, sino tayo na makaka uh, tapat or makakaroon makaka, ng pagkakataon na tayo ay maging ka-level ng Diyos. Yeah. Sabi pa sa 2 Corinthians chapter 5, verse 21, Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inarin may sala, dahil sa atin upang tayo ay maging sa kanyay katuwiran ng Diyos. Yeah. So yung uh, tinatawag nating uh, more righteous than God, eh, imposible talaga. Walang more righteous than God, mga minamahal na kapatid. No? Kaya may punto si Elipas dito. No? Kanya mga binabanggit dito no? na ang tanging Panginoon lamang ang makatuwiran. Parang sinasabi niya kay Hob na nangyayari sa iyan dahil ikaw ay hindi matuwid o ikaw ay may ginawa. Posible na ikaw ay may ginawang kasalanan yun ang gusto nilang palabasin, yun ang gusto nilang makita, yun ang gusto nilang um, uh, kasagutan sa kanilang mga tanong. So tuloy natin yung verse 18, sabi rito, narito, siya'y hindi naglalagak ng tiwala sa kanyang mga lingkod at inari niyang mga mangmang ang kanyang mga anghel. Gaano pa kaya sila na nagsisitahan sa mga bahay na putik na ang patibayan ay nasa alabok na nag na napipisang gaya ng paru-paro. Verse 20. Sa pagitan ng umaga at hapon ay nangingiba na nga paparam magpakailanman na walang pumupuna. At sa last verse, makikita natin dito at ang sabi, hindi ba nalalagot ang tali ng kanilang tolda sa loob nila? Sa, sa loob nila? Sila'y mamatay at walang karunungan. So, yung uh, ang, kung ang Panginoon ay hinusga ang mga anghel, no? Ano pa kaya ang pag-asa na meron tayo? Yan. Yan yung uh, sinasabi ni Elipas kung gaano makapangyarihan ang Panginoon. So sino tayo, di ba? Na kung ang Panginoon nga ay humusga sa mga anghel, eh paano pa kaya tayo? Anong pag-asa meron tayo? Yan. So sinasabi niya rito, may punto si Elipas dito na uh, Tingin ko, Hob, nagkasala ka, nagkulang ka sa Panginoon. Kasi yung nangyari sa'yo, ganito kabigat bigat, uh, equal yan sa ginawa mo rin na mabigat na bagay. Dahil nga pinaniniwalaan ni Elipas, which is tama naman, no? kung ano ang iyong tinanim, yun ang iyong aanihin. Pero sabi ko nga sa'yo mga minamahal na kapatid, hindi siya applicable dito sa sitwasyon natin. Ang natin sa test of faith, no? malinaw na malinaw yan. Kaya kung tayo ay mag stick lang sa verse na yun, no wala na, maguguluhan na tayo. Kasi iisipin na natin and we will start questioning yung Panginoon. Kaya akala ko ba Lord, tama ka. Tama ang sinabi mo na tinanim ko ay mabuti. Dapat mabuti rin yung uh, aking uh, uh, aanihin. Uh, tama po ba? Ag Agree po ba kayo mga minamahal na kapatid? pag ang itinanim mo ay mabuti, mabuti rin ang anihin. Sa tingin nyo, applicable ba ito sa pag-aaral natin kay Hog? Inyong uh, pagbulay-bulayan, inyong isipin, no? May punto si Elipas, no? Pero sabi ko nga sa kanya, mayroon tayong argumento rito na uh, pag-aaralan pa, ano, Mas malalim pa, no? Okay, so tayo ay tutungo na sa chapter 5. So, sa chapter 5, ang uh, title natin dito is uh, Job is Chastened. Yeah. Kung so, titignan natin yung ating text ngayon, Chapter 5, verse 1 to 27. No. So, sabi ni Elipas, job is jason them. Yan. sabi rito ni kapatid na Arlene, uh, parang hinusgahan na niya si Job dahil nag siya sa kalagayan ni Job. Yes, tama. ah uh, bukod sa hinusgahan niya, gusto talagang malaman ni Elipas at parang pinapalabas niya kay Hob na ito yung nasagot, no? At uh, itong sagot na ito yeah, nangyayari sayo, ay nangyayari sa iyo ay kagagawan mo yan. Sabi ni Pastor Chito, yan uh, siya ay agree, no? Yes. Kasi kung titingnan natin mga minamahal na kapatid yung talata na yon, kung anong yung hinasik yun ang yung aanihin, no? Ako maniniwala pa rin na tama pa rin yun dito kay uh, Hope, no? Kasi yung pag-ani ng kabutihan, hindi naman material na bagay sa mundong yun, eh, no? Kung naghasik ka ng mabuti, mga minamahal na kapatid, tandaan nyo to ha, ah. keep in mind, pag naghasik tayo ng mabuti, huwag kayong mag-expect na ang sukli ay nandito sa sanglibutan. Nandito yan, material na bagay, uh, nandito yan sa mga magagandang kaibigan, sa pagkakaroon ng masayang pamilya, uh, hindi yun ang ibig sabihin ng mabuti. Ang mabuti ay ang makarating sa kalangitan. Ang makarating sa luklukan ng ating Panginoon na makasama ang ating Panginoong Heso Kristo. Makita ang ating uh, mga mahal sa buhay na kasama natin ng Diyos. Actually, yun ang para sa akin, doon ako naniniwala na yun yung iyong aanihin sa bandang huli. No? No? Uh, kaya tama pa rin kung titignan natin yung verse na yun. No? Hindi lang siya angkop dito sa mga kaibigan ni Job kasi ang paniniwala nila ay nandito sa mundo. Yung iniasik mong mabuti, nandito rin sa mundo yung iyong aanihin. Pero ang tunay niyan mga minamahal na kapatid, ang pag-ani ng kabutihan ay ang makarating sa kalangitan. Wala nang mas bubuti pa doon, di ba? Kaya ngayon pa lang, iset na natin yung ating isipan, no? Na tayo ay magpatuloy lamang, mga minamahal na kapatid. Hindi mawawala yung mga problema, kabigatan, no? Pero ang tulong ng Panginoon ay nandiyan, no? Siya 'yung aakbay sa atin, magpaparamdam na sa atin na okay lang lahat ng mga pagdurusa natin dito sa mundong ito dahil kasama 'yan, necessary 'yan, no? It is a necessity, mga minamahal kapatid, para tayo ay makarating sa langit nang may pagtiyaga, no? At kung hindi natin tsatsagayin yan, hanggang tayo ay ma-breakdown, then tayo ay mawawalay sa Panginoon. Ganun lang naman yun eh. Yun lang naman yung rule na paulit-ulit dito sa Bible na makikita natin. At ito yung law. Ito yung nakikita natin yung mga moral lesson, moral values pagdating sa kaligtasan, pagdating sa paggawa ng mabuti, pagdating sa pananampalataya. No? Kaya uh, kapit lang mga minamahal na kapatid na tayo ay pagpatuloy Yan. At bilang pagpapatuloy, tayo ay magpatuloy na sa chapter 5, verse 1. Sabi rito, tumawag ka ngayon. May sasagot ba sa iyo? At sa kanino, sa mga banal, babalik ka. Yan. So, ito yung ano, isa sa mga challenge dito ni Elipas. Kay Hob, sabi niya sa verse 2, sapagkat ang bigat ng loob ay pumapatay sa taong hangal at ang paninibugho ay pumapatay sa mangmang. -mang. So, mabibigat na to. At dito, makikita natin, may mga bagay na hindi dapat na gawin ng isang kaibigan sa kanyang kaibigan. Kasi, medyo mahirap na nga yung ano eh, nararamdaman dito ni, ni Hob. At itong si Elipas, siya ay uh, nagbubugso na. No? Uh, sinasaksak niya sa isipan ni Hob na, Meron kang ginawang pagkukulang, may ginawa kang kasalanan na in Uh, return kaya nangyayari sa iyo ang lahat na ito. Kaya sa tingin natin bilang kaibigan, diba po may preno-preno tayo na magsalita sa mga nagkakaroon ng ano no, ng mga pagdurusa sa buhay. Hindi hindi masama na i-analyze ang problema, no? Pero katulad nga ng binasa natin sa Santiago, no, may ma ma tayo ay magkaroon ng pagsasalita ng may uh, pag antay Mahinahon makupad sa pananalita, di ba? Yun yung exact word na ginamit dun sa Santiago, eh, no? At isipin natin, sa mga magitan kasi ng pagsasalita natin ng malumanay, ng may pagmamakupad, no? Tayo ay nakaka-assess sa pag-iisip natin. Nakikita natin kung tama pa ba yung ating mga binabanggit sa ating kausap, sa kaibigan, sa magulang, o sa kapatiran, di ba? Para maiwasan natin yung mga masasakit na salita, maiwasan natin maka- sakit ng damdamin kinukonsider natin yung damdamin ng iba sa so dito si Elipas parang uh, more on yung nalalaman niya ang kanyang ini-insist at hindi niya na tawag dito na nakikita or nagiging sensitive siya sa kalagayan ni Hob sabi sa verse 3 aking nakita ang hangal na umuunlad ngunit agad kong sinumpa ang kanyang tahanan yan kasi nga sa paniniwala ni Elipas ba diba? may kahit nung panahon na yun, di ba? Pag may kasama anon, nakikita niya na may umuunlad na masasama, no? Kaya siya ay against, kaya sabi niya sinusumpa niya para na sa ganun, yung nangyayari sa kanyang buhay na mabuti hindi mangyari kasi masama siya. Eh. Yan, ganyan ang paniniwala ni Elipas. Sabi sa verse 4, ang kanyang mga anak ay malayo sa katiwasayan at sila'y mga pipisa sa pintuang bayan na wala mang magligtas sa kanila. Yan. Pero mga minamahal na kapatid, hindi tama ang ginagawa rito ni Elipas no? na sinusumpa niya yun. No? Uh, mali, mali pa rin yun. No? At tayo ay nabubuhay sa bagong tipan na kung saan mahalin natin ang ating mga kaaway. Even sila ay ah uh, talagang sa tingin mo, talagang kaaway na kaaway mo talaga. No? Huwag niyo ipapanalangin na sila ay magkaroon ng masamang sitwasyon sa buhay, mamatay na sila, maaksidente na sila, mawalan sila ng ganito, wag. Wag po tayong magiging gano'n, kahit kanino, no? Kaaway o hindi, hindi yan ipinapanalangin sa Panginoon. Dito, makikita natin si Elipas, isa sa mga pagkukulang niya, isinusumpa niya yung mga gano'n. Kasi nga, ang paniniwala niya, naniniwala siya sa Panginoon, at ang Panginoon, magbibigay ng justice sa mga uh, taong ito. Yes! And let God, no? Uh, do yung vengeance so siya na yung bahala pero si Elipas na siyang kung titignan natin na kanyang uh, isinusumpa dito sa verse 3 di ba hindi yan dapat mga minamahal na kapatid ito yung mga lessons ito yung mga learnings natin ngayong hapong ito yeah. even yung mga anak nila di ba ng mga masasama na yan yeah. sabi sa verse 5 na ang kanyang ani ay kinakain ng gutom at kinukuha na mula sa mga tinik at ang silo ay nakabuka sa kanilang pag-aari. Verse 6 Sapagkat ang kadalamhatian ay hindi lumalabas sa alabok ni bumubukal man sa lupa ang kabagabagan. Verse 7 Kundi ang tao ay ipinanganak sa kabagabagan gaya ng alipato na umiilang lang sa Itaas. 'Yan, so ito 'yung mga affliction, ito 'yung mga paghihirap, sabi rito 'yung mga troubles na nang gaggaling sa mga tao, 'no, sa mismong sa mga paligid 'yan. So hindi 'yan basta nangyari sa kung saan man, 'no. 'Yung mga affliction na 'yan minsan, yes, totoo, galing din naman sa tao 'yan. Eh. Sabi sa verse 7, Yet man is born to trouble as the spark fly upward. Maraming mga balita ngayon, di ba? Mga na-aksidente, kagagawa ng ibang tao, tinamaan nga lang ng ligaw na balay di ba? Yan, yun yung mga binabanggit dito ni Elipas. Sabi ni Pastor Chito, inusig ni Elipas si Hob na naniwala na may kasalanan si Hob sapagkat sa tingin niya sa mga makasalanan lang ang nangyayari kay Job. Yes, tama po yun. Ito yung ating more on pinag-aaralan sa dalawang chapters na ito na pinipilit ni Elipas na si Job ay may pagkukulang. Sabi sa verse 8, Ngunit sa ganang akin ay hahanapin ko ang Diyos at sa Diyos ay aking iahabilin ang aking usap. Yan. So this is our ano, naman, no, mga verses na magaganda kung saan katulad ng binanggit ni Elipas, no I would seek God and to God I would commit my cause. Tama to mga minamahal kapatid. Ito ay pagpatuloy natin na hanapin ang Panginoon. Hmm? Ang hindi ko lang gusto ay yung paniniwala ni Elipas kay Hob. Eh siyempre alam naman natin na yung buong istorya. Ah. Sabi sa verse 9, na siyang gumawa ng mga dakilang bagay at ng mga hindi magunita ng may kamang-mangang kamang kamanghamanghang bagay na walang bila. So kilala niya elipas ang ating panginoon kilala niya yung kakayahan kapangyarihan at pinupuri ni elipas ang ating panginoon wala akong nakikitang mali doon no? tanging pinapamukalang lang niya talaga kay Hob na yung righteousness ng panginoon at yung nangyari sa iyo eh hindi mo masasabi na ikaw ay matuwid no siguradong may ginawa kang kasalanan yan yan yung paniniwala ni elipas Verse na siyang nagbibigay ng ulan sa lupa at nagpapahatid ng tubig sa mga bukid. Kaya yeah, totoo yan, no? Ang Panginoon lamang, lahat ng nangyayari, yan ay uh, dala ng Panginoon. Kung katulad ngayon, umulan ngayon, yan ay pinagkalog ng Panginoon, yung ulan na yan. Yan, dulot ng Panginoon yan. Even nga yung mga hamug, eh, yan. Yan ay gawa ng Panginoon. So lahat, there's always a reason, mga minamahal na kapatid, mga nangyayari sa atin dito ay plano ng Panginoon. Verse 11, na anupat kanyang inuupo sa mataas yaong nangasa mababa at yaong nagsisitangis ay itinataas sa katiwasayan. Yan. Sabi sa verse 12, kanyang sinasayang ang mga katakatha ng mapagkatha na anupat hindi maisagawa ng kanilang mga kamay ang kanilang panukala. Verse 13, kanyang hinuhuli ang pantas sa kanilang sariling katha at ang payo ng sowail ay nagpapariwara. So, ito yung makikita natin itong mga wisdom na to, no? Yung tiyatawag natin katotohanan na matatagpuan natin sa mga salita ng mga kaibigan ni Hobdito. Ito si Elipas, no? Tama itong mga binabanggit ni Elipas patungkol sa ating Panginoon. Basahin pa natin yung unang Korinto. Uh, 1 Corinthians chapter 3 verse 19. Nasabi rito, sapagkat ang karunungan ng sanglibutan ito ay kamangmangan sa Diyos sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. Yan. So lumalabas may connection itong Korintians uh, Corinthians na ito, itong uh, 1 Corinthians chapter 3 verse 19 dito sa mga binanggit ni Elipas no na makikita natin yung wisdom sa mundong ito sabi nga eh kahit magpagal ka mag uh, aral ka ng ilang kurso na gusto mo sa mundong ito no kung ikaw ay hindi kumikilala sa Panginoon ay mangmang -mang lang ang tingin sa atin ng ating Panginoon he catches the wise in their own craftiness yan yeah. So, malinaw na malinaw mga minamahal na kapatid na yung binabanggit naman ni Elipas patungkol sa Panginoon ay tama, no? Tama naman siya. Okay. Continue tayo. Nasa na tayo? Nasa chapter 5 verse uh, 14. Sabi rito, kanilang nasasalunuan ang kadiliman sa araw at nagsisikap pa sa katanghali ang tapat na gaya sa gabi. Verse 15. Ngunit kanya ang sa tabak ng kanilang bibig sa makatuwid bagay ang maralita sa kamay ng malakas. Verse 16. Na ano pat ang duka ay may pag-asa at ang kasamaan ay nagtitikom ng kanyang bibig. Yan. Kaya binabanggit dito na Elipas eh na may ginawa kang masama kasi talagang halos hindi na makapagsalita si Job dito. Eh, no? Hirap na hirap. Yan, mapagpalang hapon kay kapatid na James uh, Aro. Okay. Sabi sa verse 17. Continue tayo. Narito. Maging hawa ang tao na sinasaway ng Diyos. Kaya tuwag mong waling kabuluhan ang pagsaway ng makapangirihan sa lahat. Yan. Totoo, to, to, Diba? Nag-sabi ko nga. Ang Panginoon pinapalo tayo minsan. Pag may tayo may mga pagkukulang. Minsan may ginawa kang hindi maganda marirealize mo, maya maya, teka, kaya bumabalik sa akin to, may, may nagawa akong hindi maganda. That's the general law, mga minamahal na kapat. Tama po yun, no? but katulad nga ng binanggit ko, itong si Elipas, patuloy niyang ipinipilit kay Hob, no? Na pinapalo siya ng Panginoon kasi may ginawa siyang pagkukulang, o may ginawa siyang kasalanan, which is highly, we know, na wala naman talaga, no? Okay, verse 18. Sapagkat shy sumusugat at nagtatapal. Siya ay sumusugat at pinagagaling ng kanyang mga kamay. Verse 19, kanyang ililigtas ka sa anim na kabagabagan. Oo, sa pito at walang kasamaang kikilos sa iyo. Sabi sa verse 20, sa kagutom ay tutubusin kanya sa kamatayan at sa pagdidigma ay sa kapangyarihan ng tabak. Verse 21, ikaw ay makukubli sa talas ng dila na hindi ka man matatakot sa pagiba pagka dumarating. Sa kagibaan at sa kasalatan ay tatawa ka ni hindi ka matatakot sa mga ganid sa lupa. Yan. Pag sa Panginoon ka, pinapakita rito na hindi ka, hindi ka niya pababayaan. No? Kahit na ano mangyari, at uh, ikaw ay protektahan ng Panginoon. Kaya lumalabas dito sa nangyayari kay Job, sabi ni Elipas no? Uh, parang sinasabi niya na nagkakaroon siya ng argumento rito na nasa ng Panginoon para proteksyon ka dahil ikaw ay matuwid. So lumalabas, talagang meron kang pagkukulang. Verse 23, sapagkat ikaw ay makakasundo ng mga bato sa parang at ang mga ganid sa parang ay makikipagpayapaan sa iyo. Verse 24. At iyong makikilala ng iyong tolda ay nasa kapayapaan at iyong dadalawin ang iyong kulungan at walang mawawala na anuman. Verse 25. Iyo rin namang makikilala na ang iyong binhi ay magiging dakila at ang iyong lahi ay gaya ng damo sa lupa. Ayan. So makikita natin Mayroong uh, itong verse na ito. No? Yan ay kahalintulad sa mga nangyari sa buhay ni amang Abraham no uh, Father Abraham na kung saan pinagpala si Abraham na magkaroon ng napakadaming lahi no sa kanyang binhi mag, uh, manggagaling lahat ang mga tao na hindi mabilang no kasing dami ng bituin sa langit kasing dami ng uh, buhangin no sa dagat pagsasamahin ng lahat ng buhangin sa sa mundo ganun karami ang magiging lahi ni Abraham. So dito, binabanggit ni Elipas na no? yeah. You rin namang makikilala na ang iyong bini ay magiging dakila at ang iyong lahi ay gaya ng damo sa lupa. Dahil mabuti sa Abraham, paniniwala ni Elipas, gayon din, no? Magiging mabuti rin ang mangyayari iyo. Lahat. Lahat magiging angkan mo. Yeah. So, nagiging stick si Elipas sa uh, pinaka-general rule dito o general law. Sabi sa verse 26, ikaw ay darating sa iyong libingan sa lubos na katandaan, gaya ng bigkis ng trigo na dumarating sa kanyang kapanahunan. Or Elipas is talking about full of years dito sa isang mabuting tao. Sabi sa verse 27, narito aming sinisiyasat at gayon nga, dinggin mo at talastasin mo sa iyong ikabubuti. So ito yung payo niya ni Elipas kay Hub. Nasabi niya, siyasatin mo itong mga binanggit ko, no? Dinggin mo, talastasin mo sa iyong ikabubuti. Parang tanggapin mo lahat ito, home, oh, itong mga binabanggit ko, itong mga sinasabi ko, dahil ito ang patunay na ito ang sagot kung bakit nangyayari sa buhay mo ang ganito. Ikaw ay dumadanas ng pagkakasakit, na ah, nawala lahat ng iyong mga mahal sa buhay, gayon din ang iyong ari-arian, dahil merong kang ginawang kasalanan dahil ang Panginoon ay just ang Panginoon ay matuwid siya ay humahatol sa mga masasama no? kaya ito pa rin babalik tayo doon sa basic na verse o yung talata na pag naghasik ka ng mabuti mag-aani ka ng kabutihan ba diba? kung anong yung tinanim yun ang iyong aanihin so kaya si Elipas siya ay uh, kumbinsido no? na lahat ng nangyayari kay Hob ay kagagawan niya. Yan. So, tignan natin kung yung uh, pag-a-analyze ni Elipas ay tama. O, yun yung mabuti. Okay, tayo ay pupunta na sa chapter 6. Kung kayo pa yung may katalungan, maaari nyo pong ilagay sa ating chat box or kayo paragdagan. Job chapter 6 verse 1. Sabi rito. Uh, tayo pong tamo na para sa ating kasi sasagot na rito si ano eh si Hope no magkakaroon nat magkakaroon din siya ng kahit papaano discussion kay Elipa sa lahat ng mga binanggit ni Elipa sa kanya So sa verse 1 to 7 siya ay magdadahilan uh, i-reason out niya kung bakit siya nagko-complain Tuloy natin sa verse 1 ng chapter 6. Na magkagay sumagot si Hob at nagsabi, Oo, oh, timbangin nawa ang aking pagkainip at ang aking mga kasakunaan ay malagay sa mga timbangan na magkakasama." So, parang uh, pinapalabas niya rito lahat ng mga nangyari sa kanya, lahat ng kasakunan, lahat ng mga uh, even pagkainip niya, eh, no? Tuloyin mo natin 'yung verse 3 sapagkat ngayon ay magiging lalong mabigat kaysa buhangin sa mga dagat. Kaya ang aking pananalita ay napabigla. Yan. So, uh, yung mga nabanggit niya nung una, nung no, isinumpa niya yung kanyang kapanganak, uh, sinasabi lang ni Job dito, lahat ng nararamdaman kong ito, lahat ng kabigatan ko to, lahat ng mga nangyari sa akin, no? kung ilagay mo sa timbangan, no? mas mabigat pa sa lahat ng buhangin. No? So, yun yung kanyang uh, explanation, no? Yun yung sinasabi niya na sobrang bigat nang dumating sa aking buhay kaya siya ay nakapagsalita ng ganoon, siya ay nakapagbitaw ng mga salita na isinumpa niya yung kanyang kapanganakan. Tuloy natin yung verse 4. Sapagkat ang mga palaso ng makapangyarihan sa lahat ay nasa nasasaksak sa akin. Ang laso niya on ay hinitit ng aking diwa ang mga ang kilabot ng Diyos ay nangahanay laban sa akin. Sabi sa verse 5, umuungal ba ang mailap na asno pag may damo? O umuungal ba ang baka sa kanyang uh, pagkain? So, is trying to say yung natural na yung sinasabi niya, yung mag-complain ay normal lang. Eh. Parang uh, mayroong kang nararamdaman na hindi maganda, nilalabas lang niya. So parang yun yung gustong sabihin ni Hob dito no, na may karapatan siya na mag Dahil talaga namang ano yun, no, uh, may iko-complain talaga siya sa nangyari sa kanya. So pagpalang hapon po kaya Sister Lani. So ito natin yung verse 6. Sabi, makakain ba ng walang asin ang, matab ang matabang? o meron bang lasa ang puti ng isang itlog? Yeah. So, wala na kasing panlasa rito si Hub, Dahil sa pagkakasakit niya, no, isa sa mga complain niya, hindi na niya makita or hindi niya na malasahan yung masarap na pagkain. No? Yun yung enjoyment ng ano eh, nung meron tayong dila ang mga minamahal na kapatid. Tayo nakakain dahil nandiyon yung satisfaction na na-enjoy natin yung pagkain dahil nalalasahan natin sa pamamagitan ng ating mga dila but sa pagkakasakit ni Hob, wala na eh. No? Di niya na sabi rito sa, sa verse 6, diba? makakain ba ng walang asin ang matabang? O mayroon bang lasa ang puti ng isang itlog? Yeah. ah uh, may iba kasi kumakain talaga ng ano eh, no? nung pinaka puti nung itlog no? ah uh, para sa kanilang health. Hindi nila kinakain yung pula. No? Hindi ko alam ba't pula ang tawag pero may pagkadilaw yun, di ba? So, yung pula na yun, hindi nila kinakain kasi mataas ang kolesterol noon, No? So, so nilang kumain ng walang lasa dahil sa si ikabubuti. Pero si Hob, lahat ng kainin niyang pagkain, talagang wala na eh. Hindi, na siya, hindi niya ma-enjoy yung pagkain, yung lasa. No? Dahil sa pagkakasakit na, wala na siyang panlasa. Isa nga sa mga uh, ng COVID ngayon, yung ano eh, mawalan ka ng pangamoy at panlasa. Kahit wala kayatang lagnat or ano, sa amin, no, sa kumpanyang akin pinagtatrabahuhan, pag ikaw ay nawala ng panlasa, kahit yung sintomas lang yon no, ikaw ay subject na as a, eh, itatag ka na as uh, ano, no, a uh, probable, no, meron ka ng possible, no, at ikaw ay isa sa ilalim na sa swab test. Dahil kinikilala nila na mabigat yung, ano eh, isa sa mga atake ng COVID-19 virus, yung mawalan ka ng panlasa, no. Kaya, mabigat na no? yung yung ganong mawalan ka ng panlasa dito kay Hob sa dami ng kanyang nararanasan sa pagkakasakit no? Na nagkaroon siya ng boil o yung pigsa sa buong katawan si nyo sabi ko nga nung ano nakarang linggo yung isa lang nun eh isang pigsa lang ikaw ay natin na in infection na yun no? yan buong katawan kaya damay lahat talaga may lagnat siya dyan si nyo lagnat ubo uh, kawala kawalan ng panlasa yan isa sa mga sakit ng isang mayamang uh, negosyante kilala nyo ba si Henry C no may-ari ng lahat ng uh, SM no isang napaka multi-billionaire na na tao uh, isa sa mga pinakamayaman dito sa Pilipinas uh, isa sa mga nawala sa kanya senses ay yung panlasa no parang isa sa mga nabanggit doon na mas gugustuhin niyang kumain ng tag to 20, 30 pesos na ulam na may lasa kaysa yung napakamahal na pagkain pero hindi niya malasahan. Di ba? Kahit basa karinder kakain siya eh, kung yan ay malalasahan niya. Sipin nyo, ganun kay importante yung panlasa, no? Na malulungkot ka hindi mo na ma-enjoy yung pagkain kasi yun yung mawawala na sense sa'yo. No? So dito, binanggit ni Hob, no? Yung complain niya, hindi niya na ma-enjoy yung mga kanyang kinakain. Sabi sa verse 7, tinatanggi ang ipuy ng aking kaluluwa, mga karumaldumal na pagkain sa akin. Verse 8, o, mangyari nawa ang aking kahilingan at ipagkalob nawa sa akin ng Diyos ang bagay na aking minimithi. Yan. So, dito, gusto na ni Job na mamatay, mga minamahal na kapatid kung titignan nyo itong susunod ng mga verses, itong binasa ko sa verse eight uh, 8 na ito, no? actually hanggang 13, yan ay magko-complain na si Job na gusto niya nang hilingin eh, na kunin na siya ng Panginoon. Pero again, hindi pa rin siya, siya ay mabuti, no? hindi pa rin niya naisipang mag di ba? Yung ibang tao, siguro, pag nangyari lahat na ito, baka, sa negosyo pa lang eh, may mga nababalitaan na nagpapakamatay na, mawala ng negosyo. Mawala ng mahal sa buhay, iba pang istorya yun, napapakamatay din. No? Uh, maiwan ng asawa, yung iba, nagpapakamatay din. So, yung mga binanggit ko, iba-ibang sitwasyon na. Iba naman, nalaman na may sakit na, puunahan na, ano, magpapakamatay na. So, come to think, mga minamahal na kapatid, si Hob, napakatibay na tao na ito. No? Nangyari sa kanya sabay-sabay lahat ng mga ito. Kaya nga sabi na ng iba, fiction daw yan eh. Pero ako hindi ako naniniwala doon. Nangyari lahat ang mga ito, nawalan siya ng ari-arian, nawalan siya ng mahal sa buhay, iniwan siya ng kanyang asawa, nagkaroon siya ng marubang sakit. So yung apat na yon sabay-sabay na nangyari sa kanyang buhay. Naisipan ba niya magpakamatay? Diba? Makikita natin na napakatawid pa rin ang pag-iisip ni Hob dito. Pinili pa rin niyang maging matuwid sa harapan ng Panginoon, no? Kahit na may mga ganun siyang dinadanas. Kaya nakakalungkot, no? Ang tao, magkaroon lang ng mga pagsubok sa buhay, isipin na nilang kitilin yung kanilang buhay. Tandaan natin, masama po ang suicide, no? Ang pagpapakamatay, yan. Hindi nakalagay sa Bible yung word na suicide, pero yung pinaka-essence, no? Ng uh, pagpapakamatay ay hindi yan, ano, uh, nais ng Panginoon, diba? Kaya nga, diba, may kasabihan, habang may buhay, may pag-asa, yun ang gusto ng Panginoon. Yung pagkakataon ay binibigay niya na sa atin na habang tayo nabubuhay, may sakit man o wala, may dalamhati man o wala, ang gusto ng Panginoon, mamuhay tayo ng may katapatan, matuwid, may pagtitiwala sa Kanya. Yun yung gusto niya makita. At ito naman yung pinapanatili ni Hob. No? Ito yung kanyang uh, pinapakita sa ngayon. And let's see, no? Kung gasan. Sabi ni Pastor Chito, maaring mangyari po ang pag-uusig na 'yan sa atin kahit anong buti ang gawin natin ngunit ang Diyos ang nakakita at nakakaalam. Mas mainam na tayo ay nakamasid sa ating gawa kaysa makinig tayo sa paghamak at pag-uusig ng ating kapwa. Tulad ni Hob, no? Ah, uh, tulad ni Hob, niya ang katuwiran ng Diyos. Yan tama po 'yun. Ito 'yung mga mapag-aaralan pa natin sa mga verses na kung saan nananatili si Hob, no? Katulad na nabanggit ko ni kahit na uh, may mga dumating sa kanyang matitinding pagsubok, ni, hindi sumagi sa isip niya ang magpakamatay, baka iba. Nagre-ready na ng tali, no? Naghahanap na ng mapagbibit na dahil gusto na tapusin ang buhay. Pero ngayon, yung mood ni Hob ngayon dito sa ating pinag-aaralan, no? ay nandoon uh, na sa part na hinihiling niya eh, na ni na ng Diyos ang kanyang buhay. Verse 9, sabi rito, Sa makatawid bagay kalugdan nawa ng Diyos na pisain ako, nabitawan ang kanyang kamay at ihiwalay ako. So yun ang nais niya. Pero again, iba ang nais natin sa kalooban ng Panginoon. Verse 10, kung magkagayoy magtataglay pa ako ng kaaliwan, oo, ako'y makapagbabata sa mga walang awang sakit sapagkat hindi ko itinakwil ang mga salita ng banal. Ayan. Parang sinasabi niya, alam naman niya na ano, maliligtas ako eh. Kumbaga, kung kunin ng Panginoon yung buhay ko, hindi ko na mararanasan itong hirap na ito, no? At alam ko, yeah, I have a better place, no? Kasi kailanman hindi ko itinakwil yung kabanala ng ating Panginoon. Parang yun ang gustong uh, i-imply ni Hope dito sa mga kaibigan niya. Sabi sa verse 11, Ano ang aking lakas na ako'y maghihintay? At ano ang aking wakas na ako'y magtitiis? ang akin bang tibay ay tibay ng mga bato o ang akin bang laman ay tanso so isa sa mga kinocomplain niya hindi basta-basta kakayanin itong mga hirap na dumarating sa kanya kasi hindi siya si Superman no parang ganoon ko na lang i-explain para mas maintindihan natin dahil malalalim itong mga uh, poetic itong uh, mga literature dito sa home na itong mga, na, mga talata na itong malalalim to So, lumalabas na yun na yung sinasabi ni ni Hob, hindi, hindi ako si Superman. Sabi niya sa mga kaibigan niya na nilalais na lang niya na itong mga, nay, mga nararamdaman ko, hindi design yung katawan ko na maka-sustain. Yeah. So, yun yung pagkakaalam ni Hob, no? But, uh, sabi sa banal na kasulatan sa New Testament, walang ipagkakalubang Panginoon sa atin na hindi natin kakayanin. Yun ang ating paniwalaan dahil yun ang totoo. Hindi, hindi lang general rule yun dahil totoo yun mga minamahal na kapatid no? na wala ipagkakalob ang Panginoon na hindi natin kakayanin gusto ng Panginoon maniwala tayo sa word na yun. pag may aga agam may tanong katulad nito kayo ang dami niya ng tanong dito eh, no? yan mga puro may mga question mark na yan eh. so that's the start of ay, a, doubtful faith no? tignan natin kung saan tayo makakarating sa pananampalataya ni Hope dito sabi sa verse 13, di ba ako'y walang sukat na kaya at ang karunungan ay lumayo sa akin. So, uh, ano na to? Uh, very pitiful na si Hope sa kanyang katayuan, sa kanyang sarili, no? Awang-awa na siya sa kanyang sarili at alam niya na wala na siyang pag-asa pang mabuhay at nais niya nang kunin na ng Panginoon para hindi na siya mahirapan. Okay, so 'yun yung uh, hanggang 13 na kanyang gusto nang mamatay ni Hobel. is no? longing to die. Ayon sa ating uh, syllables dito. Yung verse 14 to 21. Yeah, title natin, What Friends Are For. So, ito na yung mga tugon ng uh, kanyang kaibigan or kanyang tugon sa mga kaibigan. Sabi niya rito. Siyang nang lulupaypay ay dapat pakita ang loob ng kanyang kaibigan kahit siya na walang takot sa makapangyarihan sa lahat. Yan. So medyo nagpaparinig na si Job dito sa kanyang mga, mga, kaibigan. Sabi sa verse 15, ang aking mga kapatid ay nagsipagdaya na parang batis, na parang daan ng mga batis na nagbabago. So, ah uh, sabi sa mga ibang explanation, no? yung kanyang mga kaibigan, ibang kahit hindi na kaibigan, kanyang mga kapatid, no, nung nalaman na yung kanya kondisyon, nagbago rin ang pananaw or baka hindi na rin siya binibisita or nawala na yung compassionate na puso, no. Sabi rito, suddenly nagbago na sila, no. Sabi sa verse 16, na malabo dahil sa yelo at siyang kinatunawan ng nyebe. Yeah. So yung uh, English dito, vanishes, eh, nawala eh, no. Yung snow kasi, pag nalusaw siya, di ba, mawawala na yung kaputian eh. So parang doon niya i-explain, ni may mga kaibigan siya, may iba siyang kaibigan. Kaya ang dumalaw na lang sa kanya rito, tatlo na lang eh, no? Dahil, would you imagine, isang tanyag kang tao, may kapangyarihan ka pagdating sa yaman, uh, may maayos kang pamilya, kilala ka sa lipunan, imposible wala kang kaibigan, totoo yan napakadami mong kaibigan, napakadami mong nasa paligid. At malamang, yun yung mga nangyari kay Hope no? na nawala ang lahat ng ito, nung nawala na siya ng mga hanap buhay, wala na siya ng ibang trabahante, mga kaibigan, lumayo na sa kanya kasi nagkaroon siya ng pagkakasakit. So, hindi lang physical lang uh, dinadanas ni Hope dito, even emotional, no? Nasubukan niyo ba na mga kaibigan niyo, kapatiran niyo, hindi kayo kumustahin, hindi kayo tignan, hindi kayo puntahan. Bay talagang, or even pamilya fam, nyo, no? Hindi kayo uh, sadyain o tulungan. Di ba ang bigat nun, mga minamahal na kapatid? At yung bigat na yun, maintindihan natin na yun yung inexplain ni Hope dito, no? Sabi niya na yung kaputian ng, ng snow, di ba? Eh, suddenly vanishes. Sabi rito, sabi sa verse 17, pag-init ay nawawala pagkamainit ay nangatutunaw sa kanilang dako. Yeah. 18. Ang mga pulutong na naglalakbay sa pagsunod sa mga yaon ay nangaliligaw at nagsisilihis sa ilang at nawawala. Verse 19. Minasda ng mga pulutong na mula sa tema, inintayang ang mga yaon sa mga pulutong na mula sa seba. Sila'y nangapahiya sapagkat sila'y nagsiasa, sila'y nagsiparoon at nangatulig. Yan. So, yung nangatulig, English na is confused, no? So, nandun yung mga word na disappointed. Yan, sabi sa verse 21, sapagkat ngayon, kayo'y nauwi sa wala, kayo'y nangakakikita ng kakilabutan at nangatatakot, Yan. So, maring pinapakita rito ni Hob yung uh, napansin niya sa mga kaibigan siguro nung nakita siya, no? Yung, hindi lang basta naawa, uh, parang natakot din sa kalagay. Hindi nga nila na ano, you know? Hindi nga nila biglang uh, nakilala si Hob, no? Sabi sa verse 22, sinabi ko baga, bigyan mo ako o maghandog ka ng isang kalob sa akin ang iyong pag-aari o iligtas mo ako sa kamay ng kaaway o tubusin mo ako sa kamay ng mga namimighati. Yan. So, Job is questioning na yung mga kaibigan niya rito. No? hindi ko naman kayo ni-require. No? Hindi ako humingi sa inyo ng kahit anong kaloob. Sabi rito, turuan mo ako at ako'y mamamaya pa at ipaunawa mo sa akin kung ano ang aking pinagkasalahan. Yan. So, sabi, teach me and I will hold my tongue cause me to understand wherein I have earned. Parang binabanggit niya, lalo na sa mga sinabi ni Elipas. No? Eh, turuan mo, ipalinaw mo pa sa akin, Elipas. Hindi ko talaga magets yung gusto mong sabihin. Hindi ko talaga alam na wala akong pagkukulang para mangyari ang lahat ng ito. Lahat ng iyong binibintang, lahat ng iyong sinasabi, lahat ng iyong analisasyon. no? lahat ng iyong tingin para sa akin kung bakit nangyayari itong madubang problema sa aking buhay ay hindi ako gumawa ng kahit anong kasalanan. Parang 'yan ang gustong i-imply ni Home, no, kay Elipas. Sabi uh, sa mga kaibigan, sabi sa verse 25 pagkat nga ng mga salita ng katuwiran, ngunit anong sinasaway ng iyong pakikipagtalo? Yeah. So this is an argument kaya sabi ko sa inyo eh, hindi lang tayo nagbabasa rito ng ano, uh, salitaan na patotsyadaan. Merong mabibigat na uh, mga nangyayari dito kung ito ay kung nandun tayo sa akto ba talagang ano to matinding diskusyon to parang hindi po mapayag si Elipas na hindi yan nangyayari sa'yo nang wala kang kasalanan pero si Hob naman di ba nasabi sabi niya rito pagkat ng mga salita ng katuwiran no? parang tinutuya niya rito sa si Elipas eh. ngunit anong sinasaway ng iyong pakikipagtalo sabi sa verse 26 iniisip ba ninyong sumaway ng mga salita dangang ang mga salita ng walang inaasahan ay parang hangin? Verse 27, Oo, oh, kayo'y magsasapalaran sa ulila at ginawa ninyong kalakal ang inyong kaibigan. Yeah. So, really, partly din, siyempre, very emotional din si Hob, na naawa na siya sa sarili niya. No? May, may dadaan na ganyan eh, sa buhay natin. Misan, pag tinignan natin sa sarili natin, parang awang-awa na tayo sa sarili natin. Um, that's normal na maramdaman pero siyempre ayaw ng Panginoon na yun na yung maging taglay natin habang buhay ayaw nga niya na nagluluksa tayo na matagal ayaw nga ng Panginoon na nalulungkot tayo di ba gusto ng Panginoon na makatagpo tayo ng kaaliwang kasayahan sa gitna ng mga paghihirap at tanging makakampan lang natin yun mga kapatid sa kanyang mga salita at ang Panginoon hindi yan magkukulang magbibigay ng kaaliwan magbibigay yan for sure no sa kalagitnaan ng argumento ni hobat at mga kaibigan niya hirap na hirap silang makita kung ano yung kaaliwan na yon hindi pa natin nababasa at hindi pa natin nahita dahil talagang intindihin natin yung dinadanas ni Hob ay talagang uh, isa sa mga mabibigat na pangyayari sa Biblia no verse 28 ngayon ngay kalugdan mong lingapin ako sa tunay na hindi ako magbubulaan sa iyong harap So, sinasabi niya, hindi ako nagsisinungaling, no? talagang ako ay matuwid at alam ko wala akong ginawa, hindi ako nakaargabyado ng kahit sino para ako'y magkasala o ako'y makaramdam ng ganito. Verse 29, kayo'y magsibalik, isinasamo ko sa inyo, huwag magkaroon ng kalikuan. Oo, kayo'y magsibalik uli ang aking usap ay matuwid. Yeah. So, parang uh, sinasabi niya dito sa verse 22 hanggang patapos na ito, no? Uh, anong mga kaibigan nitong mga ito, itong mga kausap niya sabi sa verse 30, may diganap ba sa aking dila? hindi ba makapapansin ang aking pagwawari ng mga suwail na bagay? Yan. so kung titignan natin sa pagtatapos nitong chapter 6 na ito, makikita natin yung katanungan ni Job sa kanyang mga kaibigan Yan. So, ibinalik niya ngayon yung argumento. Dahil, kumbaga sa courtroom, sinasabi rito ni Ob na, abay, malinis ako. Wala akong uh, sasang-ayunan. Lalo na doon sa sinabi ni Elipas, no? Na, uh, lahat ng mga nangyayari sa akin ay kagagawan ko. Okay, so tayo ay uh, pupunta na sa chapter 7. Sabi rito ni Pastor Chito, ah uh, friend enemy na po yung kaibigan ni Hob nakalimutan na nila ang kabutihan niya yes mm, kasi ano eh sabi nga ni Hob eh, matatalino itong mga ito eh, no? parang kinain ng katalinuhan itong pag-iisip ng mga kaibigan niya no kasi more on reasoning ang hinahanap eh no? sa buhay natin ganoon ng na mga filosopo, ganoon ng mga matatalino no talagang uh, they tend to find the the reason behind ubusin nila ang oras nila ubusin nila ang kayamanan nila para masagot ang mga katanungan but may mga bagay talaga lalong lalo na sa buhay natin sa mundong ito na ang kasagutan ay bandang huli kaya nga may pananampalataya eh actually so, yun yung kasagutan yung pananampalataya kasi doon tayo sasagutin ng Panginoon based sa pananampalataya natin sa kanya kaya ito mga kaibigan ni ni Job, although si Elipas naniniwala sa Panginoon, dahil katulad nga ng banggit ko, tama naman yung mga binabanggit ni Elipas. That's the general rule, general law ng ating Diyos. Pero sabi ko sa inyo, hindi siya angkop dito kay Hob. Kasi uh, merong pangyayari nga na hindi pa nila alam, na tayo pa lang ang nakakaalam, no? na this is about test ng faith no? kay Hob at uh, nais ng Panginoon ipakita kay Satanas yung kahihiyan nyo na ang Panginoon ay talagang nakita niya yung damdamin ni Hob dito. But kung sa ang point na mananatili si Hob or merong part na bibitaw siya, yan yung exciting sa pinag-aaralan natin na hanggang matapos natin tong Hob doon natin may intindihan ng lubusan. Hindi, hindi pa natin siya maintindihan ngayon kasi more on argument, more on reasoning, no? more on questions of life, questions of power of God. Yan. So lahat yan, no? Nandito sa ating pinag-aaralan, sa ating tinatalakay uh, ngayon. Okay, so tayo ay pupunta sa chapter 7. No? ah this is about uh, difficulty. No? Tuloy natin yung ating Text. Sabi rito sa verse 1 to 6 na babasahin natin, My life is difficult. Yan yung uh, inabanggit ni Hope dito. Sabi sa verse 1, Wala bang kapanahunan ng kaguluhan ng tao sa ibabaw ng lupa? At hindi ba ang kanyang mga kaarawan ay gaya ng mga kaarawan na nang nagpapaupa? So, yung kaarawan na nagpapaupa, yung, yung difficulty ng buhay dito, parang, to be honest, no, sabi ko nga, lahat ay dumadaan sa paghihirap. Iba-ibang sitwasyon, lahat tayo, walang excuse mga minamahal na kapatid, ang bawat isa, mayaman, mahirap. There were times na talagang dadaan ka sa pagdurusa, no, difficulty. So, iba-ibang level, iba-ibang condition, but lahat tayo dadaan doon sa difficulty of life. So, itong, mga binabanggit ni Hob, yun yung sinasabi niya sa mga kaibigan niya na dumadaan na siya ng ganyang mga paghihirap. Sabi sa verse 2, nagaya ng alipin na ninanasang mainam ang lilim at gaya ng nagpapaupa na tumitingin sa kanyang mga kaupahan. Verse 3, sabi rito, Gayon ako, pinapagdaan ng mga buwan na walang kabuluhan at mga gabing nakaiinip ang tinakda sa akin. Verse 4. Pag ako'y nahihiga, aking sinasabi, kailan ako babangon at nakadaan na ang gabi? At ako'y puspos ng pagkabalisa hanggang sa pagbubukang liwayway ng araw. puyan puro worries, no? titignan natin. At kayo ay mag-agree dito sa ating mga binabasa. Kasi minsan nararamdaman din natin to eh. Sabi nga sa verse 4, no? pagkahiga niya, hindi niya alam kung kailan siya babangon no? At minsan pagkabango niya, nandun na kagad ang gabi. Kasi ninyo mga minamahal na kapatid, no? Actually, bilis na ng oras ngayon, ah no? uh, bilis dumaan ng oras. Ang bilis dumaan ng panahon. Ngayon, mga nasa kalagitnaan na tayo, ilang araw na lang tayo ay on the way na sa kalagitnaan ng taon na to, no? Time is very fast, mga minamahal na kapatid. Kaya uh, samantalahin natin yung mga pagkakataon na maglingkod sa Panginoon hanggat may pagkakataon tayo. No? Ang sinasabi ko naman mga minamahal kapati kapatid, hindi lang ito para sa akin, para sa inyo. Ito ay para sa lahat no? na unahin natin ang Panginoon. Paglingkuran natin ang ating Panginoon hanggat tayo ay may kakayahan, hanggat tayo ay may pagkakataon na pinagkakalob niya sa atin. Nahil, tama si Hope, no? napakabilis ng panahon. Sabi sa verse 5, ang aking laman ay nagbibihisa ng mga uod at, ang, at ng libag na alabok. Ang aking balat ay namamaga at putok-putok. So tignan niyo yung kalagayan ni Hope dito. Malinaw rito na sinasaysay niya kung ano yung difficulty ng buhay na inaabot niya. No? I, tignan niyo, alos may mga uod na na kumakain doon sa kanyang sugat. No? mga nabanggi doon, libag, di ba? May mga konting libag nga lang tayo, nagre-reklamo na tayo, pero dito si Hope, talaga namang lupa na yata yung sinasabi niya pagdating sa libag, eh. tapos yung balat niya namamaga no? at putok-putok. No? Putok. Nagkakrak na, no? Yan yung meron pag ano eh, meron kang pigsa, di ba? Tapos isipin mo yung pigsa na yun, talagang mula pa ah, hanggang bumbu na ng ulo, meron siya. So talagang ah, imagine niyo na lang, No. Napakaswerte natin mga minamahal na kapatid, never pa tayong nakasaksi ng ganito in real life. Pero pinapakita ng Panginoon, no. Na uh, this is real. Sabi sa verse 6, ang aking makakarawan ay matulin kaysa sa panghabi ng mga habi na nagugubol na walang pag-asa. Yeah, so uh, another na uh, napakalalim na uh, poetic uh, verse dito na kinumpara niya yung bilis ng panahon no sa mga naghahabi uh, uh, no yung mga gumagawa ng tela. Yeah. Okay, so yung verse 7 hanggang 21 masasaksiyan natin dito mga minamahal na kapatid yung uh, dalangin ni Job. Job's prayer. Yeah. Okay. Let's continue. Sabi sa verse 7, o alalahanin mo na aking buhay ay hinga, ang aking mata ay hindi na makakakita pa ng mabuti. Ang, mat, ang matang tumingin sa akin ay hindi na ako mamamasdan. Ang iyong mga mata ay sa sa akin ngunit wala na ako. Kung paano ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa ay hindi naaahon pa. Sabi sa verse 10, sa hindi nababalik pa sa kanyang bahay ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Kaya't hindi ko ipigilin ang aking bibig. Ako'y magsasalita sa kadalamhatian ng aking diwa. Ako'y dadaing sa kahirapan ng aking kaluluwa. Ako ba'y isang dagat o isang malaking hayop dagat na pinababantayan mo ako sa isang bantay? pag aking sinasabi, aluwin ako ng aking higaan, papayapain ng aking una ng aking karamdaman. Kung magkagayoy, pinupukaw mo ang a ako ng mga panaginip at pinang pinangingilabot mo ako sa mga pangitain. So, isa nakakapanaginip na si Hob dito. No? Sa boy natin kasi, minsan pag may mga dinadanas tayong problema, hirap, ano, hanggang sa ano eh? hanggang sa panaginip eh, no? nakikita natin lahat ng yan no? nagkakaroon tayo ng recollection sa buhay natin na napapanaginipan natin yung sarili natin even sa panaginip may paghihirap pa no? sabi sa verse 15 na ano pat pinipili na aking kaluluwa ang pagkainis at ang kamatayan kaysa aking mga butong ito yeah. so intindihin mga minamahal na kapatid yung lalim ng words na ito no? maintindihan natin yung uh, abatel battle within kay uh, Hob, sa loob niya no na misan, yung kanyang kaisipan talagang na bumibigay na no pero nandoon pa rin yung pananampalataya niya yeah. sabi sa verse uh, 16 ang aking kinayayamutan ang aking buhay di ko na ibig mabuhay magpakailan man Bayaan akong mag-isa sapagkat ang aking makarawan ay walang kabuluhan. Sabi sa verse 17, ano ang tao na iyong palalakihin siya at iyong ilalagak ang iyong puso sa kanya. At iyong dadalawin siya tuwing umaga at susubukin siya sa tuwi-tuwi na. Verse 19, hanggang kailan di mo ako iiwan ni babayaan man hanggang sa aking lulukin ng aking laway. So itong mga panalangin ni Hob na talagang ano, no, pinaparating niya sa Panginoon na may paghihinagpis. Verse 20, kung ako'y nagkasala, ano ang aking magagawa sa iyo? O ikaw na bantay sa mga tao, bakit mo nga inilalagay akong pinakatanda sa iyo? Na ano pat ako'y isang pasan sa aking sarili? Verse 21, at bakit hindi mo ipinatatawad ang aking pagsalangsang at inaalis ang aking kasamaan sapagkat ngayoy may higa ako sa alabok at ako'y hahanapin mong mainam ngunit wala na ako. Yan. So, ram nararamdaman 'yo ba mga minamahal na yung lalim ng panalangin ni Job? Yung kanyang ninanais na kunin na siya ng Panginoon. Yung nagtatanong na siya ng um, isa sa mga tanong sa buhay. Kung, kung may kasamaan ako, ipakita mo sa akin, Panginoon. Or uh, kunin mo na lang ako nang sa ganun matapos na lahat itong paghihirap na ito. Itong, itong panalangin na ito, ay uh, sinambit niya na kaharap yung kanyang mga kaibigan. Sabi ni Sister Beth, nakakaranas tayo ng gaya kay Hob. Yes, yung partly, no? may mga part sa buhay nararanasan Kasi yung paghihirap na yan, hindi lang naman si Hob ang nakaranas. Si ating Panginoong Heso Kristo, si Haring David, no? Uh, at so many characters pa, si Elijah, si Propetang uh, elias Elias, ba isa yan sa mga halos humihiling na nakunin na lang yung buhay. Eh. Dahil sa mga uh, paghihirap na yan. No? But uh, in general no, talagang sa nangyari kay Hob no. sama-sama uh, talaga yung problema, sama-sama magkakasabay at uh, itong argumento na to dagdag kabigatan pa to kay Hob no sa kanyang buhay na nararamdaman. Okay, si Eli pas pa lang yung ating nakita nasaksihan no. Uh, at susunod nito ay yung isa naman niyang kaibigan sa susunod nating pag-aaral. Sabi ni Pastor Chito, sa katanungan, hindi po ba nagkasala si Hob sa pagrereklamo sa Diyos? Yan. So, yes, tandaan natin, no? Uh, yung pagrereklamo, uh, partly ayon ng Panginoon yan, no? Uh, pag sinabing ayon ng Panginoon, hindi siya nasa list ng kasalanan, pero ayaw yun ng taong mareklamo because it leads sa kasalanan. Yun ang iniiwasan ng Panginoon. Kasi ang ating Panginoon nung kay Moses noon eh, uh, kahit na nagre-reklamo si Moses o marami siyang complain, sinasagot pa rin siya ng Panginoon, matyaga yung Panginoon eh, no? But tandaan natin, yung uh, complain, uh, it is not really a direct sin, no? Kasi part siya ng reaction ng katawan mo, ng pag-iisip mo, ng pananalita mo, but it will lead to sin, mga minamahal na kapatid, no? that's uh, usual na nangyayari na ang mga nagrereklamo kasi misan, yung righteous na reklamo ay yung merong eto kasing kay Hub may pinagkukuhanan talaga tong complain niya eh. kasi iniisip niya talaga wala naman siyang pagkukulang eh para mangyari sa kanya At gusto niyang malaman agad-agad gusto niyang sabihin sa Panginoon gusto niyang ihain ito na bigyan mo ko ng kasagutan sa mga nangyayari sa akin no? kaya nagko-complain na siya yung ramdam niya sa paghihirap niya no And sa katanungan ni Pastor Chito, hindi po siya kasalanan pa, no? But tandaan natin, ang too much complaining, it will lead sa kasalanan. Kasi yung reaction natin, eh, mawawala na tayo ng galang, no? Uh, magsisimula na ng pag-iinit ng ulo, no? Pero yung uh, about uh, questioning, no? At gusto mong malaman, dahil gusto kong may malaman, no? Ang Panginoon sumasagot naman sa tanong, eh no Pero ang Panginoon nakakaalam din na tanong na pabalang, yun, kasalanan yun, no? Uh, it's about attitude, mga minamahal na kapatid. Yung complain dito ni Job, hindi siya nagkakasala ito, no? But yung complain ng iba na mayroong pagmamataas, complain na mayroong pagmamalaki sa sarili, yun yung may pagkakasala kasi mayroon na siyang pride nakasama doon, no? So I hope na... Sagot po ng ating Panginoon yung katanungan ni Pastor Chito. Sabi ni kapatid na Eugene, masama po ba yung mga kaibigan ni Hob? Ah, uh, yes, actually, no. Hindi ko pa nga dapat ano to, eh, sasabihin kasi nagtanong na si kapatid na Eugene. Kasi sa bandang huli ng istorya, kung hindi niyo pa po nababasa yung Hob, no. Pero kasi, sabi ko sa inyo noon, basahin niyo na eh. eh. I think mga hindi pa nagbasa yung iba rito, <laughs> no. Sa bandang huli kasi, ang Panginoon magagalit eh dun sa mga kaibigan ni Hob. Kaya no, spoiler na ano na banggit ko. Pero kung babasahin niyan at kung nabasa niyo yan, may intindihan niyo yun na yung mga kaibigan nagkasala yan eh. Kasi hindi nila halos uh, pinalinga, inunawa, bagkos mas pinaninindigan nila yung paniniwala nila. Tama, pero nagiging baloktot siya kasi nawawala yung compassionate heart mo doon sa taong nagihirap at ipakilala ang Panginoon na mas Um, mas mabuti pa kaysa dun sa binabanggit ni Elipas sa bandang huli niyan mga minamahal na kapatid magagalit ang Panginoon doon sa tatlo eh kaya masasabi ko na nagkasala yung mga kaibigan ni Hob yeah. Okay may kayo po ba yung may karagdagan salamat po sa mga nagtanong at uh, I hope na nalinawan kayo kung hindi man i-chat i-write down niyo sa chat box natin yung mga katanungan nyo but The, that's clearly kung pag-uusapan natin yung complaint ni Job hindi siya 'diyan nagkakasala but may ibang complaint na mayroong kasalanan na kasama kasi may kahalong pagmamataas may kahalong complaint na pagrereklamo na ayoko nang gawin ito 'di ba yung mga Israelita ilang complaint yun eh ibang complaint kasi yun eh so this is more on questioning no but rather ipapakita ng Panginoon sasagot ang Panginoon kay Hope dito eh. Yun yung magandang abangan natin sa istorya na to. Sasagot ang Panginoon, no? Uh, he will accept the challenge of questioning yung ating Panginoon. Na pag naintindihan na natin, baka tayo mismo tumigil ng mag-question sa Panginoon. Yan. I hope yun yung uh, lesson na mapag-aaralan natin at hopefully maiwan itong libro ng Hob na to. Nasa chapter A7 uh, pa lang tayo eh hanggang chapter 40 to to no marami pa tayong mapag-aaralan dito. So salamat po sa inyong pakikisama, sa inyong pag, -tsa pag -tsa na mapag-aralan ang apat na chapters nito. At kung kayo po ay may tanong, katulad na nabanggit ko, ilagay niyo na lang sa chat box. At uh, karagdagan, maaari niyo pong ilagay diyan. Tayo po ako na sa ating panghuling panalangin, hiniling ko po na ang bawat isa ay uh, umukot manalangin para sa ating pangwakas sa panalangin. Takilang Panginoon na nasa langit. Amang banal na makapangyarihan. Diyos naming buhay. Salamat Panginoon sa pagkakataong ito. Na kami ay iyong sinamahan. Binuksan ang aming kaisipan. Na maintindihan namin, Panginoon, ang iyong mga mensahe, ang iyong salita na siyang pagkain ng aming kaluluwa. Dumako ka, Panginoon, sa bawat kaluluwa, mga kapatiran, kaibigan, mga mahal namin sa buhay, Panginoon, na dumaranas ng pagkakasakit, dumaranas ng mga paghihirap at problema sa buhay. Tanging dalangin namin, Panginoon, na kami iyong samahan, kami ay iyong aluwin, kami ay iyong puspusin, na pag-asa at pananampalataya na tanging sa iyo lamang namin makikita, sa iyo lang namin matatanto. Panginoon, Ikaw ang aming pag-asa at tanging dalangin namin sa pagpapatuloy na aming buhay hanggat kami may pagkakataon. Samahan mo kami, Panginoon. Kami ay iyong tulungan sa mga panahon na kami ay nadarapa. Kami ay iyong akayin hanggang sa muling pagkikita-kita namin na nalalaman namin ang mga problema ng aming bansa at ng buong mundo pinadalangin namin na pagalingin mo ang aming bayan ikaw Panginoon ng Diyos na buhay na aming sinasampalatayanan at sa iyo kami patuloy na magpupuri Panginoon patawarin mo kami sa mga pagkakasalang kami nagagawa maging tumanulihi mo yag Lord, salamat sa lahat ng pagpapala sa aming nakakain, nadaram tan na damit, ang aming natitirahan na tahanan, ang bawat isa na nakikinig ng iyong salita, Panginoon. Kami yung patuloy na ingatan at pagpalay, Panginoon. Dumako ka, Panginoon, sa mga naghihinagpis, sa mga dumaranas, Panginoon, ng samot-samong problema. Katulad nitong napag-aaralan namin kay Hob, na alam namin na ikaw ay nandyan, ikaw ay nakamasid at ikaw ay siyang tutulong sa amin. Ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming buhay, Panginoon. Salamat ng marami, Ama. At ang lahat ito'y dadalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong gugtong na anak at aming tagpapagliktas na Seso Kristo at ang banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat mga minamahal na kapatid. At magkita-kita muli tayo sa ganap na alas dos next week po dito sa ating uh, programang The Teaching. Kung kayo po ay may katanungan, maaari nyo pong ilagay sa chat box or ako po ay sendan ng uh, private message. So, ipanalangin po natin ang bawat isa yung mga kapatiran natin na uh, may dumadanas ng pagkakasakit. Yan, sama-sama po tayong manalangin mga minamahal na kapatid at tayo ay magkita-kita muli. So ingat po ang bawat isa. Thank you for God bless.